Hello everyone, it's me Julie at meron na naman tayong bagong natagpuan na pwedeng pagkakitaan ng walang inilalabas na pera. Search natin yung wishing. Kasi ang dami kong nababasa ngayon na post dito sa Facebook about wishing. So ayan, marami na po po. Sino wala pang wishing dyan? Marunong ka bang kumanta? Ayos lang kahit sintonado. Earn 50 to 200 pesos a day for free. Wow, ang laki nun. 50 to 200. So, madami dito. Okay, grabe si wishing. Earn 500 to 1,000 per day na walang puhunan. Kanta-kanta ka lang kahit sintonado ka. Ayan, marami nga. Ayun. Ayan, so ngayon, subukan nating i-install at i-explore ang wishing application. Kaya pumunta muna tayo sa ating Play Store. And then, search natin si wishing. Ayun, wishing karaoke. Ito. Wishing, ito yung piliin nyo. Wishing karaoke and free video ka record, dance and music entertainment Hong Kong. Yan. Ayan. So, makikita nyo dito sa reviews, merong 4.6 at saka 512k reviews. Mataas ho yung ratings nila. Ayan, install na natin para malaman natin. Ayan, hintayin lang natin na ma-install na natin ito para ma-explore na natin. Ayan. Basa-basa muna tayo ito. So, sabi ni Ria Das, it is amazing app made very simple to understand. Hey, my... Oh, nagbigay siya ng referral niya. The best thing about it is the amount of trading pairs to choose from. Yun. Siyempre, meron din mga negative comments dito. Yan, installing na po. Pero, doon na tayo sa positive. Huwag na muna tayo sa negative. Kasi, mawawalan tayo ng gana pag pasa tayo ng pasa ng negative. Yan. Oh, done. So, buksan na natin. Guys, don't forget to subscribe and like para sa mas marami pang pera-peraan na free na pero kikita ka. Okay, so ito yung first na lalabas. Log in to enjoy better music experience. Ayan, mamimili ka. It's either your mobile number or your Facebook account or ano ba itong nasa more? Okay, your Twitter account and your Google. And then, pwede ka rin maging visitor pero since mas madali talaga pag kinunik ko sa Facebook. So, I'll choose my Facebook account to be connected in this one. Ayan. So, ito yung first na makikita mo. Meron ditong party, local, duet, a cappella, live stream. So, para na rin siyang Facebook na puro pagkanta lang talaga yung ano. So, dito mo naman makikita yung mga taong nagpo-post ng mga kinanta nila. Yan. Meron ding nakakategorize na hot or nearby. Okay, kailangan pong buksan yung location. Sige na, ay allow na kita. Gusto mo kung malocate. Ayan. Makikita mo dito guys kung may mga kapitbahay ka bang andi dito din. Yan. Tapos, itong susunod naman, dito pwede kang mag PTV. Parang, parang group video call na para ka ding nagla-live.
Yan. And then, dito mo makikita yung mga notifications mo. Kung may nag-message ba sa'yo, mayroon bang nagbigay sa'yo ng gifts. Tapos, kung ano yung mga activities na nangyayari, makikita mo sa system notification. At yung push notification ay kung yung mga text na sinisend sa'yo, gamit yung mobile number na inilagin mo. So, yan. May mga event din dito. Sing a song about you. Who are the boys stolen your heart? Complete tasks to get cash coupons. So, lalabas din dito yung mga bagong yung mga bagong notification mo. Kasi nag-post na ako ng songs eh. Last time, trinay ko to. Ayan. Pinakinggan nila yung yung buko ko na song. Diba? Alam mo, yung nakakatuwa nung sinubukan ko talagang gamitin to, na-enjoy ko kasi maganda yung boses mo eh. Kasi na-edit mo, nasusoften mo yung mga kasintunaduhan na nangyayari sa totoong pagkanta mo. So, yun yung na-enjoy ko pagka after work, madalas kumakanta ako ng 3 to 4 songs. Na-enjoy ko na talaga siya. Pero nag-start ako last day, like Saturday. In-explore ko bago ko syempre ituro sa inyo. Pero alam ko marami pang everyday nag-update sila. Everyday nagbabago yung Kaya yan. Dito mo makikita yung account mo. Yan. Yan. So, can get you more followers. So, meron na akong 307 followers. Ayan. So, meron din ditong makikita mo yung mga downloads mo, yung mga local records mo, yung duets and instrumental uploading, yung gallery mo, tapos yung Keycoin account. Yan. Yung Keycoin account mo is cash talaga yun. Tapos, meron ka ring flowers. Yung flowers mo ay for engagement, like nagustuhan mo yung kinanta nung isang tao, pwede ka mag-gift sa kanya ng flower. Ganun. For engagement. Ayan. Meron din contest. Hindi ko pa na-try yung contest. At hindi ko pa na-try talaga yung Keycoin account. Kung same lang ba sila ng cash account. Kasi yung cash account ko, ayan, no. Meron pa akong, ito yung first na amount na ibibigay nila sa'yo pagka-register mo. Wala pa naman kasi akong invites. Hindi pa ako nag-invites. In-enjoy ko lang yung pagkanta-kanta ko dito, no. So, yung terms or yung ways nila how to cash out is this one. Withdraw to PayPal. So, kailangan mo siguraduhin na meron kang PayPal account. So, dito mo yun isi-set up. Ayan. I-click mo lang yan. Ayan, i-click mo yan. Tapos, yan, boom. Maglalagin ka na sa PayPal mo. Since wala pa akong PayPal, hindi ko pa yun nasi-set up yung PayPal account ko. Gagawa natin yan ng video. So, marami pang kailangan i-explore dito. Ano ba yung isang account ko? Yan. So, meron ding logo dito ng coins na pwede mong tap. Ayun, no? You have already received a newbie reward. So, yun na yung newbie reward ko na sinabi ko kanina, $0.3. Dito lalabas yung share referral code mo na pwede mong i-copy-paste, tapos yung link pwede mong isend sa mga invites mo. Tapos, ito, yung mga active tasks kung saan pwede kang kumita ng cash coupons. Meaning nun, yung coupons, pwede mong i-convert into cash.
Ayan, meron din silang guide how to get cash coupons. Tap mo lang yung roles and awards. Ayan, tap natin. Ayun. So, how to earn more money? Kailangan mo daw, people have won over USD 160 per month. Kung mayroon kang, hindi ko pa talaga alam yung 10W. Kung sa inyo dyan, na gumagamit na ng Wishing, alam kung ano yung 10W, ano ba to, 10 watches? Hindi ako sigurado. Magkakaroon daw ng $160 per month. And then, kung makakapag-invite ka ng 3 tao sa isang araw, maaari ka daw kumita ng 72 US dollars. Tapos, kung makaroon ka daw ng 6 na tao na i-invite mo in a day, magkakaroon ka daw ng 160 US dollars. Okay? So, pwede ka ding mag-connect through WhatsApp groups at saka line group. Ayan. Meron pang mas detailed dito about sa coupons. Yun. So ito yung conversion. $1 is equivalent to 1,000 cash coupons. So, kailangan mo mag-ipon ng 1,000 coupons para makonvert mo ito sa $1. Yun. So, meron participate qualification. Madami ang ways of earning sa Wishing. Ayan. So, kung gusto nyo, mga B, ng part 2 ng video na to, give this video thumbs up as i-explore ko pa to kung paano nag-work, kung paano pa mas mapapadali at mapaparami yung invites at saka mapapabilis yung earnings. So, mga B, if you like this video, give this video a thumbs up, 100 likes, at gagawa ako ng part 2 ng video na to. At maraming salamat sa panonood. Hope may natutunan kayo. At subukan nyo ito kasi libre lang po ito. Sa mga gustong i-share ang kanilang mga referral codes, pwede nyo i-comment sa baba. Or pwede nyo ring kopyahin yung referral code ko. Sharing is loving. Bye-bye and thank you for